ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Huwag tayong magdamot sa isang tao dahil pagdating ng araw, baka tayo rin ang pagdamutan ng kapalaran. Mahirap maningil ang karma kung masamang butil ang tinanim natin sa umpisa pa lamang. Ikaw, kabarangay, matulungin ka ba? Dear Papa Dudut, malaki at malawak ang mundo, ngunit naranasan niyo na bang mawalan ng lugar dito? O di kaya sa inyong pamilya ay palagi kayong itsapuera? Na yung mga tao na inaasahan ninyong makikinig at kakampi sa inyo ay sila palang mangunguna na umusig sa inyo. Naranasan nyo na bang humingi ng tulong o saklolo pero walang nagpaabot nito? Kung oo ay hindi ito nalalayo sa sitwasyon na minsan kong pinagdaanan. Yun din ang rason, Papa Dudut, kung bakit nag-decide akong magbahagi ng storya ko sa programa ninyong Barangay Love Stories. Bago ko ipagpatuloy ang sulat ko ay gusto ko munang magpakilala sa inyo. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Hedy, 33 years old at isang OFW dito sa Taiwan. Nagtatrabaho ako rito bilang factory worker at masaya naman ako kahit na malayo ako sa aking pamilya sa Pilipinas. Tubong Zamboanga pa lang ang kanamin at doon ako pinanganak at lumaki. Pero nagkaroon ako ng kinakasama sa Pateros at doon tumira ng ilang taon kasama ang aming anak. Factory worker din ako bago ko nakilala ang tatay ng anak ko. Nang nabuntis niya ako ay nanirahan kami sa poder ng nanay niya. Hanggang sa tumungtong ng 3 taon ang aming mga anak. Doon ako hiniwalayan ng aking kinakasama at dahil wala akong sariling pera ay nanatili kami na nasa poder ng nanay niya. Hoy, Hedy! Ikaw ba yung nagluto ng metsadong dinala ko sa bahay ng kumari ko? Ha? Opo. Bakit po? Nagtatanong ka pa talaga? Eh hindi masarap. Kulang sa lasa. Mukhang hindi tinimplahan. Noon ka lang ba nakapagluto noon, ha? Medyo po. Pasensya na po kayo, Nay. Pasensya mo mukha mo. May magagawa pa ba yung pagpapasensya kung napahiya na ako sa kumari ko? Saka bakit nakikialam ka sa kusina? Tanda ko si Teba nang inutusan ko magluto. Kasi palpak ang mga luto mo. Sa totoo lang pinagtsatsagaan na lang namin kainin dito yon. Kasi mahirap lunukin. Sobra naman po kayo sa pinagtsatsagaan. Pag nagluluto nga ako, palaging taob yung kawali tapos madalas di nyo na ako tinitiran. Aba, sinasabi mo bang masisiba kami? Hindi po. Hindi raw, pero yun din ang tinutumbok mo. Alam mo, nakakabwisit ka talaga. Kailan ka pa natutong sumagot-sagot sa akin? Pakabastos! Walang respeto! Pasensya na po uli. Aanin ko yung pasensya mo, Aber? Mababalik ba niyan yung kahihiyanan na wala sa akin? Kasi nilait-lait lang naman ng mga kumari ko yung pangit na luto mo. Saka hindi mo pa sinasagot ang tanong ko. Bakit ikaw ang nagluto imbis na si Teban? Inutusan po ako ni Kuya Teban kasi may importante raw po siyang gagawin. At naniwala ka naman. Mag-cellphone lang naman maghapon yung ginagawa ng tukmul na yon. Wala na po akong nagawa. Mapilit po siya ako na raw po magluto. Nagagalit pa nga kasi inutusan niyo raw. Kumanda talaga sa akin yung batuga na yon. Ma, wag niyo na pong pagalitan si Kuya. At bakit hindi? Ako po yung mayayari Wala na akong pakialam doon. Saka dapat ka naman talagang mayari kasi masyado kang pabida.
Nagmagandang loob lang naman po ako. Gusto ko lang pong makatulong. Gusto raw makatulong, nakasama pa yung ginawa mo. Sa susunod kasi, huwag kang bida-bida at mapapel. Ganyan na lang ba talaga ang papel mo sa pamamahay na to? Ano pong ibig niyong sabihin? Alam mo kung anong ibig kong sabihin. O baka naman tanga ka talaga kaya hindi mo maisip ang tinutukoy ko. Hindi ko naman po talaga alam, kaya po nagtatanong ako. Ay, nako. Lahat na lang ba talaga sa'yo sasabihin? Taga-bundok ka ba? O baka taga-ibang planeta ka? Ang sakit niyo naman po magsalita. Masakit talaga yung katotohanan. Kaya siguro iniwan ka ng anak ko kasi ganyan ka eh. Yung bang tatanga-tanga sa lahat ng bagay, tapos sasabihin mo gusto mo lang tumulong, hindi mo nga nagagawa ng maayos at pulido yung trabaho mo. Ultimo paglilinis dito sa bahay, hindi mo maimis. Pati ang paglalaban ng mga damit namin, minsan gusto ko pang ulitin kung may lakas lang ako. Kasi hindi naman natatanggal yung mga mantsa. Nanggigitata pa rin. Sabihin mong hindi, ilang beses na kitang nasita sa mga bagay na yon. Inaayos ko naman po yung paglilinis at paglalaba. Kung inaayos mo, di sana wala akong masisit at masasabing masama sa mga yon. Kaso meron nga eh. Ano ba naman sa'yo? Yan na nga lang ang ambag mo sa bahay na to. Hindi mo pa magawa ng maayos. Tapos magtataka ka, bakit ako laging aburido sa pagmumukha mo? Nakakasura ka na. Pati yung mga ginagawa mo. Kung bakit kasi sa dinami-rami ng ibabahay ng anak ko nung araw at aanakan, ikaw pa! Napakawalang kwenta mo! Papa Dudut, noong nabuntis ako ay pinatigil ako ng dati kong kinakasama sa pagtatrabaho dahil siloso yon. Ayaw niya na nakikitang nakikipag-usap ako sa ibang lalaki kahit katrabaho lamang at trabaho lamang ang pinag-uusapan namin. Katrabaho ko nga rin pala siya sa factory na pinapasukan namin noon. May ugali talaga siya na magagalitin at mainitin ang ulo. Kaya laking taka ko rin kung bakit ako nagkagusto sa kanya. Ewan, siguro'y dala na rin ng pananabik. Lalo na noon na lamang ulit akong nagkaroon ng lalaki na nagka-interes sa akin. Ang huli ko kasing relasyon ay noong nasa Zamboanga pa lamang ako. Kaya lang dumating pa rin sa punto na nagkaroon kami ng matinding problema ng kinakasama ko. At yun nga ay may kinalaman sa pambababae niya. Ang totoo, ilang beses ko na siyang nahuli na may ibang kinakalantari at maraming beses ko na rin siyang pinatawad alang-alang sa aming anak. Tanga na kung tanga, Papa Dudut, pero noon ang isipan ko kasi ay ayaw kong bigyan ng sirang pamilya ang anak namin. Kaya naman tinis kong makisama sa kanya ng ilang taon sa pag-asang magbabago pa siya. Pero hindi na yon nangyari. Nang isang araw ay iwanan na lang niya kami ng anak niya sa poder ng kanyang nanay upang sumama sa ibang babae. Simula ng araw na yon ay mas sumirap ang buhay namin ng anak ko kasama ang pamilya niya. Grabe namang alikabok nito sa sahig. Sino kayo nagpasok ng marumi nilang tsinelas sa loob ng bahay? Tapos di man lang pinuna sa basahan na nasa may pinto. Di na yata kaya ng walis to. Kailangan lampaso na. Ako ba yung pinariringgan Ikaw mo? pala yan, Kuya Teban. The one and only. Bakit? May iba ka pa bang inaasahan darating? Siguro may bisita ka no? Maliligaw mo ba? Aminin mo na! Wala akong bisita at mas lalong wala akong manliligaw. Saan mo ba napulot yung mga pinagsasasabi mo? Wala ka na ron. Tabi nga dyan. Nakaharang kay daraan ako. Sandali! Di mo ba huhubarin yung tsinelas mo? Maputik pa yata yan. Maputik talaga kasi umulan kanina kaya nga basa ang kalsada. Ay, bakit di mo iniwan sa labas yung tsinelas mo? Bakit kailangan mo pang ipasok dito sa loob? Kita mo na ngang nagwawalis ako. Oo, nakita ko nga kaya ako nga pinasok eh. Saka hugas ako yung tsinelas ko sa banyo kaya pinasok ko na. Bakit ba kasi napaka-reklamador mo? Mahirap ba maglinis sa sahig? Hindi naman, di ba?
Hindi, pero mahirap kapag paulit-ulit maglinis ng sahig na nalinisan mo na. Palibasa, hindi ikaw yung naglilinis. Bubulong-bulong ka pa dyan narinig ko naman. Saka bakit ka nagre-reklamo nakikitira ka lang dito? Kayo ng anak mo yung sampid sa pamilya namin. Kaya dapat lang napaghirapan mo yung mga pinapakain namin sa inyo. Ang lakas nyo pa naman kumain. Lalo na yung anak mo. Biruin mo ilang taon pa lang yun. Pero parang 2 bata na akong kumain. Grabe ka naman magsalita, kuya. Grabe na ba pagsasabi ng totoo? Yun na nga eh. Hindi, pero ang malala, imbento ka sa malakas kumain halos hindi nyo na nga kami tira ng pagkain sa tuwing kumakain kayo eh. Hindi na sana ako magsasalita, pero dumadalas na kasi. Ako pa naman yung nagluluto ng ulam at nagsasaing ng kanin nyo tapos hindi nyo man lang kami maalok kumain. Ang malala, inuubusan nyo pa talaga kami ng anak ko. Siguro kung ako kakayanin ko, pero hindi kaya ng anak ko yung magutom. Problema ba yun? Di magsaing ka na lang ulit pag naubusan namin kayo. Buti sana kung ganun lang kadali. Madali lang naman talaga magsaing, di ba? Sabi mo nga, ikaw nagsasaing para sa amin. Madali lang nga kung hindi nagagalit at nanunumbat si nanay. Kasi nauubos daw yung bigas nyo. Yun lang. Wala na tayong magagawa doon. Bakit ba kasi ganyan kayo sa amin ng anak ko? Parang di nyo kaano-ano yung bata, kadugo nyo naman siya, di ba? Sinabi ba namin hindi? Saka bakit nanunumbat ka dyan? Kung inis ka sa nanay ko kasi sa dami niyang ebas pag magsasaing kayo, huwag mo ko'y damay dyan. Hindi ako naiinis sa nanay mo. Nasasaktan lang ako bilang magulang. Saka paanong hindi ka madadamay, nakikita ko rin kung paano mo tratuhin yung anak ko. Baka nakakalimutan mo na anak siya ng kapatid mo. Pamangkin mo pa rin siya. Anong gusto mong gawin ko? Magpatatay sa anak mo kasi pamangkin ko. Ganun ba yun? Hindi ko naman yun sinabi. Hindi raw pero yun di tinutumbok ng mga sinabi mo, no? Hoy, para sa kaalaman mo, pagod na ako sa kakaalaga sa mga anak ko. Tapos dadagdagan mo pa yung responsibilidad ko. Saka kahit anak yan ng kapatid ko at pamangkin ko pa, wala pa rin talaga akong amor sa batang yan. Huwag mo na rin tanungin kung bakit kasi hindi ko rin alam ang sagot. Linisin mo na lang to sa head, lampasuin mo. Hindi ako yung pinagdidiskita mo. Para kang tanga. Papadudot, hindi lang nanay ng dati kong kinakasama ang nakatira sa bahay na yon. Nandun din ang pamilya ng Kuya Teban niya na nuknukan ng yabang. Kung ilalarawan ko ang kuya niya ay una ko kaagad masasabi ang ugali nitong hambog at mahangin. Kahit nung unang beses pa lamang na nakilala ko ito hanggang noong mga panahong yon, ay hindi nagbago ang pag-uugali at paraan ng pagsasalita nito. May pagkatamad din po ito kaya nga siya ang naiiwan sa bahay para bantayan ng mga anak nila ng asawa niya na buti na lamang at kasundo ko ng mga panahong yon. Nung iniwan kami ng dati kong kinakasama sa poder ng nanay niya ay walang-wala ako kaya hindi kami makaalis. As in, said ang bulsa ko. Totoo na umaasa pa rin kami sa kanila lalo na sa pagkain ng mga panahong yon. Kaya nga ginawa ko na lamang ay ginawa ko ang makakaya ko upang pakisamahan sila ng maayos. Bali nagsilbi nila akong katulong sa pamamahay nila at ako ang gumagawa ng lahat ng klase ng paglilinis kapag tulog ang aking anak. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, bukod sa paglilinis ng lahat ng sulok ng bahay ng pamilya ng dati kong kinakasama, ay ako rin ang nakatokang maglaban ng mga labahan nila. Minsan inuutusan din nila akong mamalengke at magluto ng pagkain para naman daw may silbi ang pagtira namin ng libre ng aking anak sa kanila. Alam ko naman na dapat kong gawin ang bagay na yon para may ambag naman kami sa pamamahay nila. Kaso minsan ay hindi ko mapigilang magdamdam. Dahil mukhang hindi na pamilya ang trato nila sa amin. Lalo na sa anak ko na kung tutuusin ay kadugo naman nila. May mga pagkakataon kasi na kapag may pasalubong ang nanay ng dati kong kinakasama sa mga apo niya ay palaging hindi nabibigyan ang anak ko.
Bilang magulang, natural na masaktan ako at magtampo. Kung ako kaya or kung kaya ko na hindi kumain habang sila ay masayang nagkakainan ay wag naman nilang gawin yun. Maging sa anak ko. Sa kabila ng lahat ay nirespeto ko pa rin ang pamilya ng dati kong kinakasama. Kahit na hindi nila maibalik sa akin na respetuhin din nila Papa Dudut. Nay, ito na po yung bill ng kuryente at tubig natin. Ay nako, nagsabay pa talaga. Akin na nga at nang matignan. Ito po oh. Ay, mahabaging langit naman! Bakit umabot ng 6,000 tong kuryente? Tapos 1,500 naman tong tubig? Ano ba tong bahay natin? Resort? Hindi ko po alam. Matipid naman po ako pag naglalaba. Sinasahod ko pa nga po yung pinagbanlawan ko para maging pangbuhos sa banyo at panlinis na rin ang sahig doon. Dapat naman talaga ganun ang gawin mo. Kasi kapal naman ang mukha mo kung mag-aaksaya ka pa ng tubig namin, di ba? Tama! Tama-tama ka dyan. Eh ikaw din tatamaan sa akin. Bakit naman nung nasali dyan, Nay? Malamang. Eh kayo ng mga anak mo yung panay gamit ng aircon natin. Maghapon magdamag nyo nga kung buksan dun sa kwarto nyo. Kaya tignan mo, lumobo tuloy yung bill natin sa kuryente. Grabe naman po kayo gumagamit din naman kayo ng aircon, di ba? Oo nga, pero hindi kagaya ng paggamit ninyo na maghapon at magdamag. Nakikinig ka ba? Maghapon at magdamag yung sinabi ko. Para ka namang ano dyan eh. Nandiyan na yan eh. Ano pa bang magagawa natin kung hindi bayaran na lang, di ba? Kesa magtalo-talo lang tayo rito, kesa manumbat lang kayo, pare-pareho lang naman di tayo nakatira sa pamamahay na to. Saka summer ngayon, natural mainit. Alam nga namang hindi namin buksan ng anak ko yung aircon di na-heat stroke kami. Gusto nyo ba yun? Siyempre hindi. Mas malaking gastos yun. Sige kayo. Kinonsensya mo pa talaga akong tukmol ka? Nagsasabi lang po ako ng totoo. O siya sige. Dagdagan nyo na lang ng asawa mo yung ambag nyo para sa kuryente natin. Po? Narinig mo yung sinabi ko? Huwag kang magbingi-bingihan dyan. Siguro po doon na lang muna po ako sa kusina para makapagsaing ako ng tanghalian natin. Mamaya ka na umalis. Kasali ka sa usapan na to. Oo nga, isali nyo yung babae niyan para makita niya rin yung mga binabayaran natin. Palibasa, libre sila ng anak niya na nakatira dito. Libre na upa, tapos yung anak niya nuknukan pa ng siba. Akala mo mauubusan ng pagkain. Kaya nga pinapasali ko na sa usapan natin, di ba? Mawalang galang na kuya. Pero hindi naman yata kailangan na sabihan mong masiba yung anak ko. Alam naman natin dito kung sino yung totoong masiba, di ba? Sino? Yung mga anak ko? Ang papayat nga ng mga yon. Ay naku Teban, tanga ka talaga eh. Malamang, ikaw yung sasabihan niyang masiba. Totoo rin naman. Kasi pang 3 tao tuwing kumakain ka kaya mabilis na nauubos yung bigas natin eh. Wow ha? Kung ako masiba, ikaw at yung anak mo sampid. Sa abuti nga kami ng asawa ko nag-aambag sa bahay na to. Ikaw, hindi ka nga makapag-abot kahit 5 butas kasi wala kang kapera-pera. Alam mo, tama yung anak ko eh. Dapat siguro maghanap ka na ng trabaho para naman makapag-ambag ka na rin sa amin dito sa bahay. Baka akala mo yata, biru-biruan lang ang pagtira nyo rito ng anak mo, no? O yan, nakita mo na kung gaano kalaki yung mga bayarin natin buwan-buwan. Kukulangin na ang budget natin. Kung lahat yan, kukunin sa pensyon ng asawa ko. Pagkain pa nga lang natin, kulang na. Kung ako sa'yo, Hedy, maghanap ka na ng mapapasukan. Magkusa ka. Hindi yung gusto pa talaga na inuutusan. Papa Dudut, hindi ko na talaga kaya ang ugali ng mag-ina. Lalo na yung kuya ng dati kong kinakasama na akala mo ay babae kong umasta. Daig niya pa yung asawa niya na sobrang taklesa na akala mo ay palaging nalalamangan sa buhay. Gatungan pa ng nanay niya na ni minsan ay hindi nakita ang mga mabubuti at tama kong ginawa. Puro na lamang pangit ang nasisilip kaya yun din ang lumalabas sa kanyang bibig. Sa totoo lang, grabe na stress ko sa sitwasyon namin ng aking anak sa poder nila. Wala akong kapayapaan ng isipan.
Araw-araw natatakot akong magkamali at mapagalitan. Akala mo kasi kung sino silang makapangyarihan kung umasta at manalita. Kaya nga pagkatapos ng pangyayaring yon, kung saan ay pinagtulungan nila akong mag-ina, ay naglakas loob na akong maghanap ng trabahong mapapasukan. Swerte naman dahil nakabalik ako sa dating factory na pinasukan ko bilang sorter. At kahit na hindi kalakihan ang kita ay ayos na rin po yun dahil nagkakapera na ako. Noong nalaman ng nanay ng dati kong kinakasama na meron na akong trabaho ay natuwa naman siya at nagpasaring na sa wakas meron na raw akong maiaambag na pera sa kanya. Kaya para magtuloy-tuloy ang pagtatrabaho ko ay nagboluntaryo siyang bantayan at tingnan ng aking anak. Kaso makalipas lamang ang isang buwan at kalahati ay mayroong nangyari, Papa Dudut. Pwede ko po ba kayo makausap, Nay? Ano ba yon? Saka hindi pa ba tayo nag-uusap sa lagay na to? Seryoso po ko kasi tungkol po sana sa anak ko. O anong problema mo sa apo ko? Wala po akong problema sa anak ko pero may nangyari kasi. At bilang nanay hindi ko po mapigilang mag-alala. Bakit kasi hindi mo na lang ako diretsuhin? May pasabi-sabi ka pa ng ganyan. Natural lang naman sa magulang na mag-alala sa anak nila kung may nangyayari. Kaya ano ba kasi yon, ha? Nakitaan ko po kasi ng pasa sa braso yung anak ko, Nay. Tapos meron din siyang bakat na kinurot sa tiyan. Nung tinanong ko po yung anak ko kung saan galing yun, ayaw naman niyang sabihin sa akin. At dahil kayo po yung... At dahil akong nagbabantay, ako agad ang pagbibintangan mo, ganon. Hindi naman po sa ganon. Hindi raw sa ganon, pero ganon na rin yon. Akala mo yata sa akin pinanganak kahapon eh. Kung hindi naman po sa inyo galing yung pasa sa kabakat ng kurot ng anak ko, bakit kailangan nyo pang mag-react ng ganyan? Sinong hindi mapapareact ng ganito ay nakakairita yung tono mo? Kayo na po yung nagsabi na natural lang naman sa magulang na mag-alala sa anak niya, lalo kung may nangyari. Kaya nga gusto ko kayong tanungin kung alam nyo kung bakit nagkaroon ng pasa at kurot yung anak ko. Kasi kayo po yung bantay niya. Ano bang akala mo sa akin? Mababantayan ko ng 24 oras yung anak mo para malaman kung ano yung mga pinaggagawa niya? Hoy, para sa kaalaman mo, marami rin akong inaatupag. At saka hindi porke nagboluntaryo ako magbantay sa anak mo, gagawin mo na akong yaya niya. Hindi ko po kayo ginagawang yaya. Saka thankful po ako na binabantayan niyo yung anak ko para makapagtrabaho ko ng maayos. Yun naman pala, pero ang dami mo pa rin sat-sat dyan. Gusto ko lang pong malaman kung paano nagkaganon yung anak ko, Nay. Sige na. Total, pinandidilata mo na ako ng mata at kulang na lang pagduldulan mo sa akin yung bintang mo, aaminin ko na. Ako ang pumalo dyan sa anak mong sutil. Ako rin yung kumurot sa kanya. Hindi ko napigilan. Napakapasaway. Pero pwede nyo naman pong pagsabihan yung anak ko nang hindi nyo napapalo at nakukurot. Grabe yung pasa ng anak ko, Nay. Ang laki, saka ang itim-itim pa. Yung kurot nyo naman nagsugat na kasi baon na baon yung kuko nyo. Ang OA mo naman ay gagaling din naman yon. Lagyan mo na lang ng ointment sa yelo, tapos ang problema. Hirap sa'yo, masyado mong inaartehan eh. Dumaan din naman ako sa pagiging nanay, kaya magtiwala ka sa mga sinasabi ko. Huwag kang nagmamarunong dyan. Hindi po ako nagmamarunong, saka yung issue po rito, yung pananakit nyo sa anak ko. Tignan mo, ang OA mo talaga. Makapagsalita kang sinasaktan yung anak mo sobra? Alam mo ba yon? Saka bago mo ko pagbintangan na nananakit ng bata, alamin mo muna yung rason kung bakit ko nagawa yun sa kanya. Hindi ka ba nakinig kanina? Sutil yung anak mo, hindi marunong mapagsabihan. Akala mo kasi madaling sawayin yung anak mo, pero hindi naman talaga. Alam mo, kasalanan mo naman talaga kung bakit ganyan yan kapasaway. Kasi hindi ka mabuting magulang sa kanya. Masyado mong inispoil kaya lumaking matigas ang ulo. Pwes, hindi uubra yung ganyang ugali sa akin.
Dapat, bata pa lang, tinatabasa na yung papatubong sungay at buntot niyan. Papa Dudut, magdadalawang buwan pa lamang ako sa pinagtatrabahuhan ko. Bali, iniiwan ko ang aking anak sa lola niya na napakiusapan ko na lamang matapos kong magsabi na mag-aabot sa kanya ng kaunting halaga kapalit ng pag-aalaga sa aking anak. Bukod doon ay nag-aambag din ako sa pagkain at pambayad ng bills sa bahay namin. Kaya wala akong naitatabing pera na pansarili. Mayroon man ay nagagastos din dahil laging humihingi ang nanay ng dati kong kinakasama. Isama mo pa yung kuya niya na ewan ko ba kung saan nakakapulot ng kakapalan ng pagmumuka at laging nagpapasaring ng pangyosi at pangmeryenda. Hindi naman ako maramot, lalo't meron naman akong maibibigay. At kahit na nga ako ang mawalan ay titiisin ko, basta makapag-abot lamang. Ang tanging hiling ko lang ay alagaan at bantayan ang kanyang lola ng maayos ang aking anak. Hindi naman yun ibang tao sa kanila. Apo niya yun, kadugo, pero kahit na ganoon ay hindi pa rin pala maganda ang turing nila sa anak ko. Kaya nga sobrang lungkot ko at pag-aalala ng mga panahong yon. Ngunit wala naman akong magawa dahil hindi ako pwedeng huminto sa pagtatrabaho. Tinatagang ko na lamang ang aking loob para magpatuloy kahit na aandap-andap ang aking dibdib. Sa sobrang kaba, gayong alam ko na hindi ligtas ang aking anak sa poder ng pamilya ng dati kong kinakasama. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nagpatuloy pa rin ako sa pagpasok sa trabaho at lalong nagsipag lalo na sa pag-overtime para may sumubra sa normal kong sinasahod na siyang iniipon ko na. Kahit na nakakapagod at madalas wala na akong oras sa aking anak ay hindi ako sumuko at tiniis ko na lamang ang lahat. Pangarap ko na kasi na makapagbukod kami ng bahay ng anak ko dahil napapagod na akong makisama sa pamilya ng dati kong kinakasama. Hindi ko pa alam kung saan o kanino ko siya iiwanan pero saka ko na yun iisipin. Ang hirap kasi ng sitwasyon namin sa bahay nila dahil kahit na may naiaambag na akong pera ay palagi pa rin nila akong sinusumbatan. Na kesyo, kulang daw yun, ganito at ganyan. Ni minsan ay hindi nagpasalamat ang pamilya ng dati kong kinakasama sa lahat ng bagay na ginagawa ko para sa kanila. Mula sa serbisyo ko hanggang sa pag-aabot ng perang pangambag sa pangangailangan namin sa bahay. Hindi lang naman ako ang nagtatrabaho sa amin dahil may trabaho rin naman ang misis ni Kuya Teban. May pension din na nakukuha ang nanay nila mula sa namayapa nitong asawa na masasabi kong malaki-laki rin at sapat na sana para sa buwan na naming gastusin sa bahay. Kaya nga nagtataka ako kung bakit sa akin nila halos iasa ang lahat. Ang bukang bibig nila ay kailangan ko raw silang bayaran sa mga nagastos nilang pambili ng pagkain para sa amin ng anak ko at sa pagpapatira nila sa amin sa bahay nila. Kaya naman sinabi ko sa aking sarili na mas mabuti pang bumukod na kami ng anak ko para hindi ko na sila kailangang pakisamahan pa. Kaya nga tinabi ko talaga ng mabuti yung pera na iniipon ko na siyang gagamitin ko sa pagbabayad ng kahit na maliit na kwarto na titirhan namin. Kaya lang ay bigla ko naman yung nagastos nung naospital ang anak ko dahil sa dengue. Dumating sa point na nasaid ang perang iniipon ko kaya kinapalang ko na ang aking mukha na lumapit sa pamilya ng dati kong kinakasama, Papa Dudut.
Pakakapalan ko na po yung mukha ko. Baka Makapal naman talaga ang mukha mo. Ano pa bang bago doon? Hindi ko alam, komedyante ka rin pala, Nay. Manahimik ka nga dyan, Teban. Sasampaling kita eh. Ito naman, napakasungit. O ano ba kasing problema mo, Hedy? Ba't yung itsura mo parang galing kang digmaan? Gulo-gulo pa yung buhok mo, pawis na pawis ka pa. Tapos ang baho mo pa, amoy araw ka. pasensya na po. Pero nagmamadali kasi kung makauwi dito sa atin. Bakit ka ba kasi nagmamadali? Para humingi ng tulong sa inyo kasi hanggang ngayon nasa ospital pa rin po yung anak ko. Ha? O akala ko ba palabas na kayo? Bakit nandun pa rin kayo hanggang ngayon? Ayun nga po, Nay. Akala ko rin makakalabas na ngayong araw yung anak ko eh. Pero hindi pa siya pinayagan ng doktor kasi mahina pa siya. Tapos na-discover nila na meron daw siyang pulmonya kaya pinag-e-extend pa siya sa ospital para daw matutukan. Nako, sigurado ka ba dyan? Kasi minsan para-paraan lang yung mga doktor na yan para tumagal pa yung mga pasyente sa ospital nila. Kapag kasi mas matagal kang nandun, mas marami silang pera mahihita sa'yo. Oo. Ganyan yung nangyari sa asawa ng kumari ko. Sinabi na may ganitong sakit daw, kaya yung kumari ko naman, pumayag na hindi muna lumabas doon ang asawa niya. Hanggang sa umabot ng ilang linggo. Ayun, lumobo ng milyones yung utang. Problemadong nga ngayon. Pati sa akin na hindi naman niya ka-close, nangungutang. Yabang-yabang din kasi lalo nung malakas pa yung asawa. Akala mo kung sino, ngayon, kinarma. Pero iba po itong sa anak ko. Kasi may x-ray naman siya at lumabas doon na may pulmonya siya. Hindi na po nawala ng ubot-sipon yung anak ko kaya mas delikado kung lalabas siya sa ospital. Kaya nga po lumalapit ako sa inyo ngayon para humingi ng tulong. Kahit konting pera lang po pang gastos namin ng anak ko kasi said na po talaga yung ipon ko. Niwala na nga akong pamasahe pa uwi rito kaya naglakad na lang ako kahit natirik ang araw. Ganun ba? Opo, pasensya na po kayo. Wala lang talaga akong malalapitang iba. Kaso walang-wala rin akong pera ngayon. Nagastos ko sa ibang bagay. Kaya pasensyahan na lang. Ikaw ba, Teban? Baka naman may maipapahiram ka dyan kay Hedy. Nako, ako pa talaga tinanong nyo, Nay. Alam nyo namang wala akong sariling pera, di ba? Misis ko nag-awak ng lahat. Minsan lang madaanan ng pera tong palad ko. Wala rin daw, Hedy. Please, Nay. Alam kong may natatabi pa kayo dyan. Pahiramin niyo na po ako kasi para naman sapo niyo yun eh. Ang kulit mo naman, sinabi ngang wala, di ba? Ikaw, kuya. Alam kong may pera ka dyan kasi lagi mo ngang binibida sa akin na mas mapera ka kaysa sa akin, di ba? Patunayan mo yun. Pahiramin mo ako. Gagamitin ko lang para sa pamangkin mo. Anak naman ng teteng, oh. Sinabi ko na nga minsan lang masayar ng pera yung palad ko, di ba? Ibig sabihin, wala talaga akong pera. Naniwala ka naman dito sa anak kong nuknukan talaga ng yabang simula pinanganak. Hirap sa'yo, masyado kang uto-uto. Nakikiusap po ako. Pahiramin niyo na po ako. Para lang po sa anak ko. Sige na po. Tulungan niyo na po ako. Ay kahit umiyak ka pa dyan ng dugo, wala talaga kaming maitutulong. Malas mo. Wrong timing ang pagkakasakit ng anak mo. Buti pa, imbis na sayangin mo yung luha mo kakaiyak dyan, gumawa ka na lang ng para magkapera. Kung gusto mo, magnakaw ka. Easy money yun. Huwag ka nga na pahuhuli kung ayaw mo bumagsak sa bilangguan. Papadudot, dahil hindi ako tinulungan ng lola at tiyuhin ng anak ko ay mas kinapalan ko na ang mukha ko na lumapit sa ibang tao. Partikular na sa aking mga katrabaho. Umiyak ako sa harapan nila at nagsabi ng sama ng loob ko sa pamilya ng dati kong kinakasama. Marami ang nakisimpatya sa akin at ang iba ay nagalit pa nga sa biyenan kong hilaw at sa anak niyang mayabang. Tapos ay nagambagan sila para maabutan ako ng kahit magkano bilang panggastos namin ng anak ko sa ospital. Pero kulang na kulang pa rin ang perang meron ako ng mga panahong yon. Lalo at hindi na ako nakakapasok sa trabaho kaya wala rin akong sweldo. Doon na ako lumapit sa ilang ahensya ng gobyerno upang humingi ng tulong pinansyal. Kahit mahirap, kahit na nalilipasan ako ng gutom, naaarawan at nauulanan sa paglalakad ng mga requirements,
ay tiniis ko ang lahat ng yon upang matustusan ang mga gastusin ng anak ko sa ospital. Bukod nga kasi sa pagkakaroon niya ng dengue ay may pulmonya pa siya. Kaya lalong tumagal ang pananatili niya sa ospital at dumami ang mga gamot na nireseta para sa kanya. Kinailangan pa niyang salina ng dugo dahil bumagsak ng todo ang platelet count niya, dahilan para mag-alala ako ng husto. Tumawag na rin ako sa pamilya ko na nasa Zamboanga ng mga panahong yon dahil hindi ko na kaya. At hindi na rin naman kami tinutulungan ng pamilya ng dati kong kinakasama. Pero wala rin silang nagawa. Walang-wala rin kasi sila para makaluwa sa Maynila at masamahan ako sa ospital. Kaya nga pinagpasa Diyos ko na lamang ang lahat at dinaan sa pagdarasal na sana'y pagalingin na niya ang aking anak. Pero makalipas ang halos 3 linggong pagkakaospital ng anak ko, ay tuluyan na itong binawian ng buhay. Bilang magulang ay napakasakit mawala ng anak, lalo na at alam ko sa sarili ko na nilaban ko naman siya. At ginawa ko ang lahat upang makahanap ng pera na pampapagamot niya. Kahit na mag-isa lamang ako, kahit na pagod na ako ay hindi pa rin ako sumuko, pero binawi pa rin ng Diyos sa akin ang pinakamamahal kong anak. Nang mga panahong yon ay naisip ko na lamang na sumunod sa kanya dahil wala nang saysay ang mabuhay sa mundo ng nag-iisa. Sa kabila ng lahat ay nairaos ko pa rin ang libing ng anak ko, lalo na doon pa lamang ako sinimulang tulungan ng lola at tiyuhin niya. Ang sama ng loob ko sa kanila, pero wala na akong lakas para magalit pa ng husto. At pagkatapos nga ng libing ng anak ko ay sa kanila pa rin ako nakatira, Papa Dudut. Nagsabi na ba sa'yo yung kapatid mo? Oo, Nay. Nagulat nga ako kasi bigla na lang siya nag-chat nung nakaraan. Tapos ayun, sinabi nga niya na gusto niyang bumalik dito sa bahay kasama yung kinakasama at anak nila. Anong sabi mo? Ayos lang sa'yo? Hindi naman sa akin itong bahay na to para humindi, di ba? Isa pa, utol ko yun, saka pamangkin ko yung anak nila. Kaya ayos lang naman sa akin. Para meron din ibang bata na kalaro yung mga anak ko. Sige, ayos na rin sa akin. Total, matagal-tagal na rin wala rito yung kapatid mong yun. Namimiss ko na siya, gusto ko ring makita yung anak nila. Ano pong sabi nyo? Babalik dito yung anak nyo? Oh, kanina ka pa ba dyan? Halos kakarating ko lang po pero narinig ko pa rin ng malinaw yung pinag-uusapan nyo. Ay kahit kailan talaga napaka-chismosa mo. Yan yun, Nanay. Saka para alam din naman niya yung nangyayari sa pamilya natin, di ba? Oo, totoo na uuwi rito yung utol ko kasama yung kinakasama at anak nila. Bakit? May problema ka ba doon? Wala! Pero ganun na lang ba yon? Anong ganun na lang ba yun? Saka, bakit ka ba umiiyak? Inaano ka ba namin? Kasi napaka-insensitive nyo. At kaya ako nasabi na ganun na lang ba yun kasi mukhang nakalimutan nyo na yung ginawang pananakit sa akin nung anak nyo. At hindi lang pala sa akin kundi sa amin ang anak ko. Huwag kang sumigaw! Naririnig ka namin ni Teban, magkakaharap lang tayo oh! Hindi ko lang kasi maintindihan. Mukhang ayos lang sa inyo na umuwi sila rito. Mukha pa nga kayong excited eh. Pero kami nun ng anak ko na palagi namang nandito sa pamamahay nyo, ramdam na ramdam naman yung pagkasuya nyo sa amin. Kulang na lang palayasin nyo kami eh. Nakaraan na yon. At saka wag mo nang idama yung anak mo sa sitwasyon. Nananahimik na yun sa kabilang buhay eh. Oo nga. Sige ka, baka biglang magparamdam yung anak mo at multuhin tayo. Hoy, tumigil ka nga dyan, Teban. Wag mong idama yung patay. Pasensya na, Nay. Hindi ko lang mapigilan. Ito kasing si Hedy masyadong madrama. Alam ka namang hindi namin tanggapin dito yung utol ko pamilya kami, di ba? At ang pamilya dapat nagtutulungan. Nagdadamayan. Wow naman! Gusto ko sanang matouch sa sinabi mong yan tungkol sa pamilya. Pero hindi ko magawa kasi ni minsan, di nyo naman pinaramdam sa anak ko na pamilya ang turing nyo sa amin. Okay lang sana kung sa akin kasi di naman talaga tayo magkaano-ano.
Pero sana kahit man lang sa anak ko, dahil kadugo niyo naman siya. Simula nung nagkasakit yung anak ko at na ospital, ni minsan hindi niyo siya binisita sa ospital. Di nga rin kayo nangamusta sa kanya eh. Hindi rin kayo tumulong kahit konti. Lalo na nung nangihiram ako ng pera sa inyo. Hindi naman ako humiling ng malaki, saka nangako naman ako na babayaran ko kayo, di ba? Kilala niyo ako na may isang salita. Pero kahit na ganon, hindi niyo pa rin ako tinulungan. Alam ko na may papahiram kayo sa akin dahil nakikita ko na may pinansusugal kayo, Nay. Tapos ikaw, Kuya, pinangiinom mo lang din naman yung pera mo na bigay sa'yo ng asawa mo. Pwede ba? Huwag mong isumbat sa amin kung paano namin gastusin ang pera namin. Pera mo ba yon? Hindi naman, di ba? Oo nga! Masyado kang epal! Hindi ko sinusumbat sa inyo. Pero nakakasama lang kasi ng loob, lalo sinadya niyo talaga akong hindi tulungan at pagdamutan dahil lang ayaw niyo sa amin ng anak ko. Tapos ngayon pababalikin niyo lang ng ganong kadali sa bahay niya yung tatay niya na nang-iwan na nagpabaya sa amin. Sa bagay, pamilya niyo siya eh. At kahit gaano pa kasama yung ginawa niya, mas matimbang pa rin sa inyo yung relasyon niyo sa kanya kesa sa amin ang anak ko. Ngayon na wala na yung anak ko. Mas ramdam ko na lalo akong nawala ng lugar sa pamilya at pamamahay niyo. At alam ko na malaking katangahan na lang talaga kung mananatili pa ako rito. Papadudot, yun na nga ang naging go signal ko upang tuluyan ang umalis sa poder ng nanay ng dati kong kinakasama. Kahit na walang-wala ako noon, litong-lito sa buhay at hindi alam kung saan pupunta, ay nag-alsa balutan pa rin ako upang tuluyan ang makalayo sa bahay nila. Sobrang sama ng loob ko at sobra akong durog na durog ng mga panahong yon. Sa totoo lang ay gusto ko na lamang magpasagasa sa truck nang sa ganon ay sumunod na rin ako sa aking anak. Buti na lamang at naging mabait pa rin sa akin ang langit dahil tinulungan ako ng mga katrabaho ko. May isa sa kanila na nagpatuloy sa akin sa inuupahan niya hanggang sa makabuelo lamang ako. Nagbalik trabaho na rin po ako at inipon ang aking sweldo upang makapagbukod ng tirahan. Siyempre nahihiya rin naman ako sa kanya at hanggat maaari ay ayokong abusuhin ang kabaitan niya. Inabala ko na lamang ang aking sarili para hindi ako masyadong dalawin ng lungkot sa tuwing naaalala ko ang namayapa kong anak. Hindi nagtagal, pagsapit nitong 2025 ay nabigyan ako ng oportunidad para makapag-abroad. Tsansa na sinamantala ko na at hindi pinalagpas. Sa kasalukuyan ay masaya naman ako rito kahit na malayo sa aking pamilya at kahit na hindi pa nga nagtatagal simula nang iwanan ako ng anak ko ay nakakayanan ko naman ang buhay dahil siya pa rin ang nananatili kong inspirasyon sa buhay upang magpatuloy. Kung tatanungin ninyo ako kung may balita ako sa pamilya ng dati kong kinakasama ay sasabihin kong meron. Neto kasing June lang ay chinat ako ni Kuya Teban para humingi ng tulong pinansyal sa akin matapos ma-stroke ng nanay niya. Malamang ay nabalitaan nila na nag-abroad ako pero hindi ko siya nireplyan dahil wala rin namang dahilan. Tapos ay nag-chat ulit siya sa akin itong katapusan ng parehong buwan para humingi ulit ng tulong kasi nawalan daw ng trabaho ang kapatid niya. Dati kong kinakasama at tatay ng namayapa naming anak yon. Matapos daw nitong magkasakit sa bato ay kailangan daw na magdialysis na. Kinapala na lang daw talaga nila ang mukha nila na lumapit sa akin. Sa totoo lang kahit na wala na ako sa poder nila ay puro pa rin problema ang dala nila sa buhay ko. Kaya naman para matahimik ako ay tuluyan ko na silang blinak sa Facebook at Messenger.
nang sa ganoon ay hindi na nila ako makontak. Alam ko na kasi na pahalagahan ang sarili ko at kasama na doon ang hindi ko pakikialam sa problema nila. Maraming salamat po Papa Dudut sakaling mapili po ninyong i-ere ang sulat ko. Hanggang dito na lamang and God bless sa inyong programa sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Hedy. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagiging magulang ay isang panghabang buhay na tungkulin. At kahit na tumanda na ang mga anak natin ay hindi pa rin pwedeng mawala ang pagiging magulang natin sa kanila. Ikaw kabarangay, anong klaseng magulang ka sa iyong mga anak? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga masusugid ninyong tagapakinig. Ako po si Limuel, 35 years old at isa sa mga libo-libo ninyong kabarangay dito sa Caloocan. Netong taong ko lamang nadiskubre ang Barangay Love Stories noong minsang nakapakinig ako ng isa sa mga kwento ninyo na umere habang nasa taxi ako pauwi sa amin. Tapos isang araw ay naisipan ko magpadala ng sulat sa inyong istasyon upang ibahagi ang istorya ng pag-iibigan namin ni Stella. Bale, nagkakilala kami noong nasa high school pa lamang kami. Pareho kasi kami ng organisasyon na sinalihan at yon ang naging daan upang maging malapit ang loob namin sa isa't isa. Mataas ang pangarap ni Stella sa buhay, Papa Dudut. Gusto niyang kumuha ng kurso sa pag-aabogasya. Kaya lang merong nangyari bago pa man din kami makapagtapos. May problema ba tayo na hindi ko alam? Wala. Meron. Stella naman. Lemuel, buntis ako. Teka, anong sinabi mo? Buntis ako. Kumpirmado na ba yan? Oo. Kanina, sumubok akong mag-pregnancy test. 2 buwan na kasi akong hindi dinaratnan simula nung may nangyari sa atin. Akala ko irregular lang ako. Yun bang nagbago lang yung cycle ng pagkakaroon ko pero hindi eh. Bukod doon, nakakaramdam na rin ako ng mga sintomas ng pagbubuntis kaya naghinala na ako. Pero, bakit ngayon mo lang sinabi yan, Stella? Hindi pa kasi ako sigurado. Gusto ko munang kumpirmahin. Saka natatakot ako, Limuel. Natatakot ako na ipaalam sa'yo. Iniisip mo ba na baka tumakas ako at hindi ko panagutan yung magiging anak natin? Sorry, Limuel. Hindi naman kita masisisi doon. Sa dami ba naman ng mga loko-lokong lalaki ngayon, maiisip mo talaga yung bagay na yan. Matatakot ka pero Stella, gusto ko lang sabihin sa'yo na iba ako sa kanila. Alam ko naman yun, kaya nga nakokonsensya ako ngayon kasi pinag-isipan kita ng ganun. Ayos lang, ang mahalaga sa akin ngayon, kayo nang magiging anak natin. Pero ano nang gagawin natin ngayon? Kakausapin ko muna ang mga magulang mo. Tito, tita, pinapangako ko po na pananagutan ko ang inyong anak. Hindi ko po siya tatakasan.
At magsisikap po ako para mabigyan ko si Stella ng magandang kinabukasan. Sila nang magiging anak namin. Napag-usapan po namin ni Lemuel na hihinto muna kami pareho sa pag-aaral. Ako para matutukan ng pagbubuntis ko, tapos si Lemuel maghahanap naman po siya ng trabaho. Opo, tama po si Stella. At may plano ka pa bang bumalik sa pag-aaral pagkapanganak mo, anak? Opo, Ma. Sana gustuhin mo pa kasi mahirap maging nanay. Baka nga maubos lang ang oras mo sa pag-aalaga sa anak ninyo. At sana kayanin mo rin, Lemuel. Dahil hindi biro ang maging padre de pamilya. Mahirap magtaguyod ng anak at asawa lalo na sa edad niyong yan. Opo, kakayanin ko po at gagawin ko ang lahat. Hindi po ako susuko kahit na mahirapan ako. Pangako po yan. Papadudot pinangatawanan ko ang pinangako ko sa mga magulang ni Stella. Kaya nga nang makapagtapos kami sa high school, paghahanap agad ng trabaho ang inatupag ko. Sa isipan ko ay gusto kong makapag-ipon ng pera para sa panganganak ni Stella. Kahit na anong trabaho basta disente, pinasok ko. Hindi na ako namili pa, nagtindero ako, tumao sa palengke, karinderya, naging kargador at factory worker. Pero hindi naging madali ang lahat. Kahit na anong kayod at pagsisikap ko sa trabaho. Bukod doon ay sobrang liit ng kita ko na kulang pa sa mga gastusin namin sa bahay. Mabuti na lamang at inalalayan kami ng mga magulang ni Stella nung nanganak siya. Pero hiyang-hiya ako sa kanila dahil pakiramdam ko ay hindi ko napangatawanan ang pinangako ko sa anak at apo nila, Papa Dudut. Pwede bang mag-usap tayo? Oo naman. Tungkol saan ba yung pag-uusapan natin? Tungkol sa atin. Ang totoo, nahihiya na ako sa mga magulang mo kasi hanggang ngayon, eto, nakikitara pa rin tayo dito sa bahay nila. Bakit ka naman mahihiya? Nag-aabot ka naman ng ambag para sa mga bayarin dito sa bahay. Oo, pero pakiramdam ko kulang pa rin yun. At madalas, sila ang sumasalo ng mga gastusin. Buti nga mababait yung mga magulang mo kahit kailan. Hindi ako nakarinig ng reklamo sa kanila. Tapos mahal na mahal pa nila yung anak natin kaya malaki talaga ang pasasalamat ko sa kanila. Pero syempre naman, iba pa rin kapag nakabukod na tayo. Pangarap ko sa inyo yan ang anak natin eh. Pangarap ko rin naman yan. Pero sa ngayon, alam ko na hindi pa natin kaya. Oo nga eh. Salit ba naman ang kinikita ko? Madalas, sapat lang at kung minsan, kulang pa nga para sa atin. Tapos lumalaki na rin yung anak natin. Napag-isip-isip ko na hindi pwedeng habang buhay na ganito ako. Ano bang sinasabi mo? Anong ganyan ka lang? Na mababa ang kinikita. Paano ko na lang matutupad yung pinangako ko sa mga magulang mo nun kung hanggang ngayon iipon sa bangko wala pa tayo. Natupad mo naman ang mga pangako mo sa kanila. Tinaguyod mo nga kami ng anak natin, oh. At nagsisikap ka. Oo, pero nakukulangan pa rin ako eh. Mahal, ano bang ibig mong sabihin? May gusto ka bang tumbukin sa usapan nating to, ha? Oo, Stella, meron. Kung ganon, sabihin mo na. Pangako, makikinig ako. Ganito kasi, inalok ako ng kaibigan ko na magtrabaho sa ibang bansa. Gusto ko sanang subukan para makapag-ipon tayo ng pera para sa kinabukasan ng pamilya natin. Saang bansa ba yan, mahal? Sa Saudi sana. Hindi ba mapanganib dun? Kahit saan naman mapanganib basta dodoblehin na lang ang ingat. Pero paano kami ng anak mo? Mapapalayo ka sa amin, Lemuel. Oo, alam ko, Stella. Ayaw ko rin naman na umalis, kaya lang kung mananatili ako dito sa Pilipinas, lalong babagal ang pag-asenso natin. Sa liit ng kinikita ko rito,
di tayo agad makakapag-ipon para sa pag-aaral ng anak natin. Ayoko naman na iaasa pa rin sa mga magulang mo ang bagay na yun, mahal. Grabe yun. Naiintindihan ko naman, pero hindi ko lang din talaga mapigilang matakot para sa kaligtasan mo pagdating mo doon sa Saudi. Pangako, mahal. Lagi ako mag-iingat. Mabilis lang naman yung mga araw eh. Hindi na lang natin mamamalayan na tapos na pala ang kontrata ko doon tapos pauwi na ako sa inyo rito sa Pilipinas. Sana nga. Basta, palagi kang mag-iingat doon at wag mo kaming kalilimutan ng anak mo rito, ha? Oo naman. Kayo talaga ni Maika ang inspirasyon ko at tanging dahilan kaya ako magsasakripisyo. Pangako, babalik ako rito sa atin at pagkatapos, hindi na tayo magkakahiwalay. Papa Dudut, unahan ko na ang pangamba ni Stella, lalo na at mapapalayo ako sa kanila ng anak namin. Ngunit desidido akong umalis. Hindi naman kasi araw-araw ay pwedeng dumating sa buhay natin ang ganong klase ng oportunidad. Kaya naman pinakalma ko na lamang siya. Nangako ako na ayoko sanang palagpasin yon. Pero kailangan naming piliin ang ganong option. Mabuti na lamang at napapayag ko rin sa Stella. Kinausap din namin ang mga magulang niya at tinulungan nila ako sa mga gastusin sa papeles na kinakailangan ko para makapag-ibang bansa. Naging madamdamin ang pamamaalam ko noong araw na aalis na ako. 3 taong gulang pa lamang noon ang anak naming si Maika para maintindihan ng lahat. Pero siya ang inspirasyon ko, kaya ako pansamantalang magtatrabaho sa malayo. Bago ako tuluyang sumakay sa eroplano ay isang mahigpit na yakap at mainit na halik kasama ang pangako nang muli kong pagbabalik ang iniwan ko sa aking pinakamamahal na si Stella at anak naming si Maika, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mahirap maging OFW dahil malayo ka sa iyong pamilya. Sobrang miss na miss ko na ang aking mag-ina. Tanging sa cellphone ko lamang sila nakakausap kaya naman malaking bagay sa akin yon. Gusto kong sulitin ang bawat sandali lalo na at hindi ko pa noon kasamang lumaki ang anak namin. Pakiramdam ko ay marami akong utang at pagkukulang sa kanya. Pero akala ko pagkatapos ng 3 taon na kontrata sa ibang bansa ay makakauwi na ako sa Pilipinas. Pero hindi pa rin pala. Dahil kulang pa ang naipon namin para makapagbukod kami ng bahay ni Stella. Alam ko na gustong-gusto na niya akong pauwiin ngunit sinabi ko sa kanya na mag-i-extend ako para hindi kami mawalan ng pinagkakakitaan. Kahit ayaw naman ni Stella, mabigat sa loob niya na pumayag pa rin sa gusto kong mangyari. Makalipas nga ang 6 na taon ay umuwi ako sa Pilipinas pero para sorpresahin ang mag-ina ko. Subalit, ako pala ang masosorpresa. Anong sinabi mo? Baka naman nagbibiro ka lang, mahal. Mahal, pakiusap. Sabihin mong nagbibiro ka lang kasi hindi ko matatanggap yung sinabi mo. Sana nga nagbibiro lang ako pero hindi. Hindi ako nagbibiro, mahal. May cancer ako. Ayan o. Tingnan mo, basahin mo yung nakasulat dyan sa papel. Ano to? Resulta yan ng biopsy sa akin. Sabi dyan, cancerous daw yung tumubong bukol sa bituka ko kaya kailangan kong sumailalim sa gamutan. Diyos ko. Bakit ikaw pa?
Bakit sa'yo pa, mahal? Marami namang masasamang tao yung pwedeng tamahan ng sakit na to. Bakit ikaw pa? Bakit sa'yo pa? Hindi ko rin alam. Hindi ko rin talaga alam ang sagot sa tanong mong yan, mahal. Simula nung malaman ko yung resulta ng pagsusuri sa akin, at hanggang ngayon hindi pa rin ako makapag-isip ng matino. Katulad mo, gulong-gulo yung isip ko. Marami akong tanong sa Diyos, kagaya ng mga tanong mo, pero basta naing sa akin ang matinding takot. Mahal, napakabata pa ng anak natin si Micah para mawalan ng nanay. Hindi mangyayari yun. Hindi mawawalan ng nanay ang anak natin. Hindi. Sana nga hindi. Pero baka nakakalimutan mo, cancer ang kalaban natin. Traidor ang sakit na to at konti lang ang gumagaling dito. Alam ko. Pero kailangan pa rin nating manalig sa Panginoon habang nakikipaglaban sa sakit na yan. Oo. Konti lang ang gumagaling pero meron pa rin gumagaling, mahal. Kaya nga kahit maliit na tsansa lang, gusto ko ilaban pa rin natin ang pagpapagamot mo. Ha, mahal? Ayaw ka naming mawala ng anak natin, mahal. Ayoko pa rin namang mawala eh. Marami pa tayong gagawin, di ba? Pag umuwi ka na talaga rito sa atin, pag hindi mo na kailangan bumalik sa ibang bansa para magtrabaho, di ba sabi mo marami tayong gagawin. Oo, mahal. Marami tayong lugar na pupuntahan kasama yung anak natin. Sabi mo, mahal, mabawi ka pa sa amin ni Micah, di ba? Oo, mahal. Oo. Marami pa tayong gagawin. Kaya nga lumaban ka. Kaya dapat talaga kayanin mo. Huwag kang mag-aalala kasi ako na ang bahala. Ipapagamot kita. Sisiguraduhin ko na gagaling ka. Papadudot, sobrang sakit na malamang merong malubhang karamdaman si Stella. Hindi yon ang klase ng sorpresa na inaasahan ko pag uwi ko sa amin. Ni sa hinagap ay hindi ko naisip na posibleng mangyari ang bagay na yon. Kaya nga lalo akong nagsikap na magtrabaho para matustusan ang pagpapagamot ng aking pinakamamahal na si Stella. Habang nasa Pilipinas ako ay nagpakasal kami ni Stella sa huwes at kahit na malungkot ang muli naming pagkikita, para sa akin ay pinakamasaya pa ring pangyayari. Ang sa wakas ay napakasalan ko na ang babaeng pinakamamahal ko. 3 buwan lamang akong nanatili sa Pilipinas bago ako bumalik sa ibang bansa at naging sobrang lungkot at madamdamin na naman ang pag-alis ko. Katulad nung unang beses akong umalis, nangako ako kay Stella na magbabalik ako. At nangako rin siya sa akin na maghihintay siya sa aking pagbabalik. At kahit na may takot sa dibdib dahil baka yun na ang huli naming pagkikita, tinuloy ko pa rin ang pag-iibang bansa. Kaya lang ay makalipas ang higit 1 taong pakikipaglaban ni Stella sa kanyang sakit, ay tuluyan na siyang inagaw sa amin ang kamatayan. Hindi ako nakauwi kaagad noon at kinailangan ko pang magmakaawa sa amo ko para namang payagan akong umuwi ng Pilipinas kahit na ilang araw lang. Micah, anak, may tampo ka pa rin ba kay Papa? Meron pa po. Hindi pa rin po nawawala eh. Aalis na ako bukas. At baka matagalan pa ulit ang pagkikita natin.
Hindi ko kasi sigurado kung papayagan pa ako na makauwi ng amo ko rito sa atin dahil biglaan lang din tong uwi ko nung nalaman ko na wala nang mama mo. Eh bakit po kasi kailangan nyo pang umalis? Hindi ba pwedeng dito na lang kayo sa atin? Hindi pwede anak eh. Bakit nga po? Eh kasi anak, nasa malayo ang trabaho ko. Pwede rin naman po kayo magtrabaho dito sa malapit ah. Yung tatay nga po ng kaklase ko dito lang nagtatrabaho kaya bakit hindi na lang po kayo dumito sa atin pa? Anak, gustuhin ko man pero malaki kasi ang pangangailangan natin sa pera eh. Lalo na naubos ang ipon ko nung nagkasakit ang mama mo. Ipon ko yun para sa pag-aaral mo sa kolehiyo, anak. At kung dito ako magtatrabaho sa atin, baka hindi ko kayang kitain yung pera na kinikita ko ngayon sa ibang bansa. Baka matagalan pa ulit ako makapag-ipon para sa pag-aaral mo kaya pasensya ka na kung hindi ko muna mapagbibigyan yung hiling mo na dumito na ako. Ang daya nyo naman po pa. Wala na nga si mama tapos aalis pa kayo. Paano na lang po ako? Kapag umalis kayo, maiiwan na lang po ako mag-isa dito. Pero nandito naman ang Auntie Jane mo anak eh. Pati yung mga pinsan mo at saka… Pero pa, iba pa rin pag nandito kayo ni mama. Kasi mga magulang ko po kayo. Pasensya ka na anak pero kailangan talagang umalis ni Papa eh. Siguro sa ngayon, hindi mo pa naiintindihan na ginagawa ko to para sa'yo. Para sa pamilya natin pero naniniwala ako na balang araw, mahuunawaan mo rin ang lahat. Hindi na po ako bata. Naiintindihan ko na po lahat pa. Kung naiintindihan mo na ang lahat, umaasa ako na lalawakan mo ang pag-unawa mo sa sitwasyon ng buhay natin, anak. Sa ngayon, ito lang ang nakikita akong paraan eh. Ang magtrabaho sa malayo para maitaguyod kita. Para maitaguyod ko ang pamilya natin. Sana talaga maintindihan mo kung bakit kailangan kong umalis. Kahit na gustong gusto ko na lang na manatili rito para makasama ka. Pero, babalik po ba kayo pa? Oo naman anak. Bakit naman hindi? Kasi nangako rin po kayo kay mama na babalik nun eh. Pero ang tagal nyo raw pong tinupad. Alam mo anak, alam ng mama mo na meron akong dahilan. Masakit din naman sa kalooban ko na hindi ko natupad ang pangako kong yun sa kanya eh. Pero sana hindi yun maging dahilan para di ka na maniwala sa akin na babalikan kita rito anak. Mag-iipon lang talaga ako ng pera tapos uuwi na ako rito para makasama ka. Ha? Aasahan ko po yan pa. Hihintayin ko po yung pagbabalik nyo rito sa atin para magkasama na po tayo. Oo nak. Basta ipangako mo na magpapakabait ka ha? Mag-aaral ka ng mabuti at saka susundin mo mga utos sa'yo ng auntie mo. Naku, malaking bagay na nandyan siya para tumayong nanay sa'yo. Lalo na't iniwan na tayo ng mama mo. Papadudot sobrang bigat ng kalooban ko noong umuwi ako noon sa Pilipinas dahil imbes na mainit na yakap ang sumalubong sa akin ay mahimbing na natutulog na Stella ang nadatnan ko. Para lamang natutulog ang asawa ko habang nakahimlay. Yun nga lang hindi na siya magigising pa kailanman. Nagluksa ako ng husto at sinisisi ko ang sarili ko sa mga nangyari. Tapos may tampo pa sa akin si Micah dahil sa mga pagkukulang ko sa kanya. Pero alam ko sa aking puso na ginagawa ko lang ang makakaya ko para sa kinabukasan niya. Kaya tiniis ko ang hirap, lungkot at pangungulila ng pagtatrabaho sa ibang bansa. Umasa ako na balang araw ay maiintindihan ni Micah ang mga sakripisyo ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mabilis na lumipas ang 5 taon. Habang abala ako sa pagtatrabaho ay meron na lamang ibinalita sa akin si Jane, ang kapatid ni Stella na nag-aalaga sa anak naming si Micah. Ayon sa kanya ay buntis daw ang 16 anyos kong unika iha. Kahit gusto kong magalit sa anak ko ay hindi ko ginawa dahil nasa malayo ako at alam kong baka lumayo lamang ang loob niya sa akin. Kaya naman inunawa ko pa rin si Micah nang ibalita sa akin ng tiyahin niyang si Jane na nagdadalang tao siya. Nang mga panahong yon ay mas nadagdagan ang dagok sa aking dibdib at pasan
na responsibilidad sa mga balikat ko. Hindi na lang kasi basta pag-aaral ng anak ko ang dapat kong tustusan, kundi maging ang pagdadalang tao na rin niya. Kaya nga sa abot ng makakaya ko ay sinuportahan ko pa rin si Maika. Tuwing may pagkakataon ay araw-araw ko siyang kinukumusta sa pamamagitan ng pagtawag sa cellphone. At kahit na malayo ako, gusto ko pa rin gampanan ang tungkulin ko sa kanya bilang isang ama. Ang hirap, sobra. Gabi-gabi akong umiiyak at walang sandali na hindi ko kinausap si Stella sa panalangin ko. Litong-lito na ako. Hindi ko na alam ang gagawin at dapat unahin. Trabaho ba o kapakanan ng aking anak na nasa malayo ang dapat kong pagtuunan? O anak, napatawag ka. Pa, kailan po ba kayo uuwi rito sa atin? Pasensya ka na anak pero hindi ko pa masabi. Hindi ko pa alam kung kailan. Bakit po? Hindi po ba kayo pwedeng magpaalam sa amo nyo? Naku, pag ginawa ko yun baka matanggal na ako sa trabaho. Naghigpit na sila rito. Hindi na pwedeng basta-basta umuwi ang isang trabahante sa bansa nila kung kailan nila gusto. Meron silang patakaran dito na dapat naming sundin. Ganun po ba? Oo na, kaya pasensya ka na talaga. Pasensya ka na kung hindi ko pa kayang pagbigyan yung gusto mo. Pero, pa, kailangan ko po kayo rito eh. O, bakit? May nangyari ba? Wala naman po. Sigurado ka ba, Maika? Opo. Pa, namimiss ko lang po talaga kayo eh. 5 taon na rin po simula nung huling beses tayong nagkita. Hindi naman po kayo nakauwi rito sa atin katulad nung pangako nyo sa akin nun, di ba? Pasensya ka na anak ha. Mahal niyo pa po ba ako, pa? Oo naman. Bakit mo naman natanong yan? Kasi parang hindi ko maramdaman yung pagmamahal niyo sa akin dahil malayo tayo sa isa't isa. Oo, alam ko naman po na nandyan kayo para magtrabaho pero kailangan ko rin naman ng papa ko lalo na ngayon na nabuntis ako. Hindi kasi ganun kadali ang gusto mong mangyari anak eh. Dahil ba buntis ako at mas nadagdagan ng responsibilidad niyo? Akala ko po kasi kapag ginawa ko yun, pag nabuntis ako, makukumbinsi ko na kayong umuwi para alagaan ako at ang magiging anak ko. Pero nagkamali ako kasi lalo lang pala matatagalan yung pananatili niyo sa ibang bansa dahil kailangan niyo pa kaming tustusan ng magiging anak ko. Anak, nangyari na yon at wala na rin naman tayong magagawa para baguhin pa ang lahat. Nagkamali ka, oo. At nagkulang din ako dahil hindi kita nagabayan. Kaya nga ang tanging na lang nating magagawa panindigan yung pagbubuntis mo, anak. Kahit na nangangahulugan pa yun na matatagalan ulit ako sa pagbabalik dyan sa Pilipinas. Kasi ayan, kailangan kong suportahan ang panganganak mo at ang magiging apo ko sa'yo. Sorry po talaga pa. Sorry kasi naging mapusok ako. Sorry din po kung naging makasarili ako at padalos-dalos sa mga desisyon ko sa buhay. Kala ko lang po kasi yun yung tamang gawin para mapauwi ko na kayo at magkasama na tayo. Pero parang napalala ko palalo yung sitwasyon eh. Akala ko naiintindihan ko na talaga ang lahat kung bakit kailangan niya magtrabaho sa malayo. Pero hindi pa rin po pala. Sorry po talaga pa. Hayaan mo na anak. Sigurado ako na kung buhay ang mama mo, mas gugustuhin mo na unawain kita kaysa pagalitan. Ayoko namang makapagsalita sa'yo ng hindi maganda dahil baka maging ugat lang yun ang paglayo ng loob mo sa akin. Kaya ayos lang. Hayaan mo na anak. Ang mahalaga, meron kang natutunan sa nangyari. Meron nga po at sobrang laking aral po nito para sa akin. Papadudot alam ng Diyos na gustong-gusto ko nang umuwi sa Pilipinas para maalagaan ang aking anak. Pero takot ako na bumalik sa umpisa sakaling hindi ako agad makahanap ng mapagkakakitaan pag uwi ko sa bansa natin.
Ayoko na mawalan kami ng pera ni Micah lalo na at kailangan kong pag-ipunan ng panganganak niya. Kaya lang merong nangyari na hindi inaasahan, Papa Dudut. Pagkatapos kasi ng pag-uusap naming yon ng anak ko ay hindi na ulit ako nakatanggap ng tawag mula sa kanya. Kapag kinukumusta ko siya sa Auntie Jane niya ay sinasabi lang nito na maayos naman daw ang kalagayan ng anak ko. Bukod doon ay dumalas ang pananaginip ko kay Stella. Hindi ko alam kung ano ang kahulugan noon ngunit may isang beses na sinabi niya sa akin sa panaginip ko na kailangan daw ako ng anak namin. Tandang-tanda ko pa na nagising na lamang akong pawisan at kabado. Natakot ako at agad kong naisip si Micah. Doon ako nagdesisyon na umuwi sa Pilipinas nang hindi pinapaalam sa pamilya ng namayapa kong asawa. At tama nga ang kutob ko, hindi maganda ang kalagayan ni Micah. Naabutan ko siyang natutulog sa garahe ng bahay at hindi ko na napigilan pa ang aking matinding galit, Papa Dudut. Jane! Lumabas ka sabi! Harapin mo ako! Ano bang iingay yun? Kitang natutulog pa yung tao. Kuya Lemuel, Oo, Jane, ako nga. anong ginagawa mo rito? Bakit wala ka man lang pasabi na uuwi ka pala? Kung sinabi ko baka hindi ko malaman ang pinaggagawa mo sa anak ko. Ang kapal ng mukha mong patulugin sa labas si Micah, kita mong buntis nga siya. Sanay namang matulog sa labas yung anak mo. Kaya bakit ako mag-aalala? Hoy, para sa kaalaman mo, bago nabuntis yung magaling mong anak, hindi na yan umuwi rito sa atin. Ewan ko kung saan siya nagpupunta. Tapos isang araw bigla na lang siyang umuwi rito para sabihing may laman ng bata yung tiyan niya. Pero hindi pa rin tama na patulugin mo siya sa labas. Ikaw, may galit ka ba sa anak ko? Sabihin mo sa akin ngayon din. Ano? Sumagot ka, Jane. Oo, meron! At hindi lang sa kanya, kundi sa'yo na rin! Sa akin din? Bakit? Anong kasalanan namin sa'yo? Malaki! Malaki, Lemuel! Kasi nang dahil sa inyo ng anak mong yan, hindi natupad ng ate ko ang mga pangarap niya sa buhay. Kasalanan mo kasi binuntis mo siya ng maaga at kinailangan niyang kalimutan ng kanyang sarili dahil inuna niyang magpakananay sa anak niyo. Tapos namatay pa siya ng maaga. Namatay siya ng mag-isa dahil nasa malayo ka. Namatay siya na hinahanap ka kahit na ako naman ang laging nasa tabi niya. Kung alam mo lang na walang araw simula nung nagkasakit siya ng malubha na hindi kanya naging bukang bibig at hanggang sa kamatayan niya, ikaw pa rin ang hinahanap-hanap niya. Pero mali pa rin na idamay mo ang anak namin sa galit mo sa akin, Jane. Pamangkin mo si Micah. Kadugo mo siya. Ibinili namin siya sa'yo ni Stella. Alam ko. Pero naging matigas ang ulo ng anak nyo. Kaya naman lumayo ang loob ko sa kanya hanggang sa mawalan na ako ng pakialam sa kanya. Buti nga hindi ko pa siya tuluyang pinalalayas dito sa pamamahay namin O tapos ngayon, magdadagdag pa siya ng palamunin. Ang bihira. Jane, wala ka pa rin karapatan na tratuhin ng masama ang anak ko dahil hindi naman ako nagkulang sa kanya. Oo, wala ako nung mga panahong kinailangan nila ako ni Stella pero di ba, nandun ako sa ibang bansa para maghanap buhay. Nagtatrabaho ako sa malayo para may maipadala akong pera sa inyo tapos malalaman ko na ganito lang ang ginagawa mo sa anak ko. Sobrang sama mo naman, Jane. May konsensya ka pa ba? Sigurado ako na kung buhay si Stella, magagalit siya ng husto sa'yo. Buti pa iaalis ko na sa poder ninyo tong anak ko. Dahil wala kayong kwentang kamag-anak! Papa Dudut, gusto ko sanang sampahan ng kaso si Jane pero pinigilan lamang ako ni Micah. Sa uli ay nakumbinsi niya ako na tantanan na lamang ang tiyahin niya. Ngunit ng araw na yon ay tinulungan ko mag-impake ng mga gamit at damit niya ang anak ko upang makaalis sa poder ni na Jane. Pinangako ko sa aking sarili na hindi na kami tatapak sa lugar na yon at kakalimutan na namin ang pamilya ng aking asawa. Sa kasalukuyan ay magkasama kami ng anak ko na nangungupahan sa isang apartment dito sa Caloocan. Hindi na rin pala ako bumalik sa ibang bansa at nagtayo na lamang ako ng maliit na grocery store gamit ang naipon kong pera mula sa pagtatrabaho ko sa ibang bansa.
Nakapanganak naman si Micah at pinangako ko sa aking sarili na babawi sa mga pagkukulang ko sa kanya. Sa ngayon ay nag-iipon ako ng pera para muling makapag-aral ang anak ko pag lumaki-laki na ang aking apo. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere sa inyong programa. God bless and more power po sa Barangay Love Stories. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Limuel. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.